So, before for makeup. First is foundation by Giorgio Armani. Diba? So, next is concealer by Maybelline. Ang daldal naman ng nanay ko. Ang background, kundi siya, si Tulfo. Paano na ang aming makeup tutorial dito? Kundi si Tulfo yung daldal ng nanay ko. So, done with my concealer. Sige, ganito po ang gagawin natin. Nakausapin po namin, off-air na po, off-air na, para wala nang personalan, wala nang kahit na. Okay, next is Kilay is Life by Shiseido. And then, meron pa daw isang ilalagay, ECN ko, hindi ko alam kung ano to. Brow pen. Ha? Brow pen. Brow pen daw. Sa Para akin ng mag-draw makeup ng artist. Ayaw niya kasi magpa-video kasi wala doon siya makeup. Kasi nga makeup artist siya, diba? Ayan, sige, let's see. So, meron daw lagpas sa aking kilay. So, ayan. Kinuha niya yung kitchen knife. Ayan. Okay. Kitchen scissor. Ay, kitchen Knife, grabe ka naman sa knife. Kitchen scissor. Ayan. Kitchen scissor pala. Ayan, kinuha niya. Oh, ayan. Diba? Diyos ko, resourceful. Kasi nasa kitchen kami. Nasa dining area kami nagme-makeup. Oh, ayan. O, diba? Tapos ang aking mga meron. Ayan. Mahal bayad. Diyos ko, hindi kayo Sige, hindi rin marunong. Aray ko! Hindi, sa mga... Makeup! Oh, diba? Resourceful. Oh, go! For baking. Under eye press powder. Loose powder. Ah, loose powder. Oh, yan. Okay, next is the brow pomade. Hindi ko alam. Bakit may ganito, girl? Para mag-stick, para umangat yung mga hair. Brow hair. Ah, okay. Brow hair daw. Punta si Sophia. Umuwi na sila. Maya na punta si Sophia. Diba? Background ko, kundi Marites. Tulfo. Oh, ganun pala yun. Okay. Okay. Ayan, Kilay is Life. Hindi naman, I don't think that's a legal accent. Pero I think ako always special mat. Kaya ba't mo sa akin pabalik ko? Oh, concealer. Ano, nakita mo? Ay, sige. Wala naman akong ballpen. Anyway, ganito. Ma'am Christina. Okay, now. Ayan. Ang gulo talaga ng vlog ko. May umuubo. So, now, eyeshadow na by Giorgio Armani. Let's see. Okay. What color is that? Shade number 2. Okay. Diba? Ang ganda na music natin, background. Okay, next. Using the liquid eyeliner from Ready, Set, Glow. Okay, ready, set, go.
Nagutom na ako, naghopya mo na ako. Wala na yung mga order mo. Tayo mo yung mga Okay. Contour by Vice. Cosmetics. I'm using the For Sure and Confirm. Confirm si Vice. Ay, ba't ba ako nakapikit? Contour pala. Hindi na talaga ako marunong. Okay, loose powder by Easy and Co. Antok na akong tagal. Okay, blush on by Focallure. In the shade of Kayo po ay saksi dito sa Sun pamumuno Kiss. na ginagawa ni Erwin Estrada. Opo, sir. Hanggang lumaki-laki na po yung mga bata, hanggang ngayon po, ginagawa pa rin po namin. Siya ay naging saksi Finally, dito. ito lang talaga gusto ko. Highlighter by Bobbi Brown. Can you open it? Vincent, may mga katanungan lang ako, no? Nakita mo ba ang pambubugbog? Ikaw rin. Ay, okay. Okay, sige. Pinapanigurado ko lang, sir, kasi ayoko naman mo. Diba? Baka maka-accident pa tayo. Anyway, sige, sir. Lahat po ng mga kapatid ninyo, binugbog, din po kasi nasabi niyo sa akin. Chief of Police po namin. Chief, Chief Asuncion, magandang hapon po sa attorney to work po ng Rapid to Point Action. Chief, hihingi po sana kami. To final it with Finally. And now, lipstick by the look. sige, to complete the look. Hala, ba't kamukha ko si Sharon dito? To complete the look, lipstick by Giorgio Armani. O, di ba kakulay ko siya? O, go ate. Yes, Miss Renny. Magandang hapon. Yes, sir. Okay, Miss Renny, may ilalapit lang po kami. Bilang kayo po ang head ng MSWD, kayo na po ang aking hihingi ng Ang ganda. tulong. Wait Meron lang po ako. kasi tayong kaso dito ngayon. So, change lipstick tayo. Wow, magdedebut doon. Shuey mura na lang tayo. Medyo lighter version. Okay, go. Para po siya ay tumulong mag-rescue agad dito sa mga bata at mabantayan yung mga bata. Ayun. Itaas mo lang yung mask. Kuya, pakitaas yung mask nung na... Ikaw ang tatayo bilang tagapagtuloy nila. Ikaw ang guardian nila. Ikaw ang man sa house. Tatay nila, pagdalitan. Then, here's the final result. Pack. Matagal na kasi ako hindi nag-makeup. Siguro 2020 pa nung last nandito ako sa Philippines. Minakeupan ako ng pamangkin ko. Yun, si Christine. Papunta na kasi siyang Qatar. Nag-work siya sa duty free and then now papunta na siyang Qatar. So sabi ko, bago ka umalis, makeupan mo uli ako. So ayan, yung last na makeup niya sa akin is parang, ano pa yata? Birthday ko. Or, oh yeah, birthday ko last year. So na, may dinner lang ako with friends. Yun. Napagtripan lang na mag-vlog ng aking makeup. Not bad. O, sige. Bye-bye.